Hello, good morning mga Francis. Ayan, welcome po sa panibago natin episode. Ang video na gagawin po natin magdo-duty po ang tropa ng Mike Delta Force dito sa simbahan po ng Holy Family dito sa Colgante. So, ayan, nakapagbihisa po ako. Ayan. Ang call time po namin 6 AM. Kailangan po magkita-kita na po kami sa simbahan po ng Holy Family Parish Church po dito sa Colgante. Yan, time check tayo. Ano ba oras na? 5:44. Ayan, so meron pa tayong konting minuto para mag-prepare pa. Hindi na po ako nakapagahit ng bigote, pasensya na po kayo. So mga broinsis, tara po tayo pumunta sa simbahan ng Holy Family, tayo po magsimba. Meron lang po mga princess. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ayan, hello mga broinsis, good morning po. Bali, first mass, ayan, nakasimula tayo. Kasama yung mga tropa. Tsaka yung mga barangay tanod po ng barangay Colgante. Yan. Yung dalawa po dyan na naka-uniforming barangay tanod, member po natin yan. Na dito sila nagbabantay sa every Sunday po dito sa Holy Family. Harap ko po sa inyo yung camera. Si Pro Java, si Bro King, yan, si Bro din siya, tayo magkasama yan. Tapos itong naka-uniform yung barangay tanod, yan, si Bro Yumul, si Bro Emil, Bro Man, yan, founder po dito yan, si Bro Man, yan po yung founder dito. Tapos yan, traffic enforcer po yan sa Apalit, yan si Bro. Tapos ayan, bagong konsyal, yan si Bro Urus, yan po ang nanalong konsyal dito sa amin Colgante, pangalawa po siya ang konsyal. Kausap po niya yan, member din namin niya si Bro FY. So patapos po yung first mass, so formation muna kami, mag-assess kami sa traffic. Sa mga provinces mamaya na lang po ulit. Sa mga bro papunta ng Makabebe, Pampanga, yan. Tapos papunta naman ng Apalit Crossing. Ito po yung simbahan po ng Holy Family Parish Church. Tapos ito naman po yung elementary school ng Colgante, Pastor Gonzales Shoko Memorial ano ba yan? School, ayan. Kapa mo bro. Saan? Ay kapa mo. Yan. Ay kapa bro. Marine yun. Ayan. Bro, ay kapa. Yan. Ay. Ay kapa mo bro. Magahay ka pa. Ay. Yan. Yan, si Bro FY. Yan. Yan. Bro, founder ng sabi mo founder. Ay, kalapunta ka salamat kayo sa portada po rin ito. Oo. Kaya pa mag-donate mo sa atin mas ngayon. Tauran. Yan. Ikaw, nangasabi mo bro. Yung cellphone mo gusto ko. Ano sige.
may kapalit na. Mga bro, papakilala ko po sa inyo yung aming pangalawang konsyal na nanalo dito sa amin, sa barangay namin sa Colgante. Si Bro Urus, sa kanya pseudonym sa amin. Ang pangalan po niya ay si Bro Arman Ibarra na po, konsyal. Ayan po, konsyal, anong sasabi niyo? Maraming salamat po at ito na magpuli kami dito sa barangay namin sa Colgante. Maraming salamat sa namin sa yung naganunan dito sa amin. Pinamataas sa amin. Apoy sa Morporta. Maraming salamat po. Bumalik po kami ulit dito sa barangay dito sa lugar natin. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po, konsyal. So sa mga grupo natin na nanalo ng konsyal sa Apalit, meron ta, no? Ayan, si Bro Jason, no? Sa Sampaloc, number 1 yata yun dun, no? Pangadwaya rin, no? Ayos. Yan ang kagandahan sa grupo natin na Si Ginto sa Santo. Ay, meron din. Nanalo din siya. Konsyal din. Ano, Balibago? Ay, Balibago. Balibago. Yun yata yung founder pa dun, o? Kaya lang yung si Secretary Yuli sa kanila niya. Panalo rin. Panalo rin, konsyal. Ako, ayos Yan ang maganda kasi nakakatulong tayo sa natin, municipal, sa ating lugar. Yan mga bro, nakilala niyo po yung aming konsyal dito sa Colgante. Barangay Colgante. Sir, salamat po ulit. Salamat kay Diyos. Ayan na. Hello, te. Hi ka muna. Hi ka muna. Ate Angie, ba? Kinakapatot ko po siya. Yan, anak po yan ni Ninong Dapo. Vlog ka ba mo, Bap? Oh, stress. Abo. Tiga da. Alive po. Hindi po. Pare. Ay, Mars.
Pero papunta Kumasyan. Susud ko ngayong umaga. Pamangking kuya nag-drive. Kumal kayo? Doon rin kayo na o. Amo kuya? Ah, wow. Ini na plano na nini. Kuya rin. Ah, okay. Bante, bante. Bantu pa, bantu pa. Okay. Chicken. Tawalin ko po. Atrasya mo po para lumapasin eh. Makasalabat na bukit eh. Atrasya mo po. Akala po mga bro and sis, mag-assist lang tayo ng sakyan. Awawa. Pa-shoutout. Oh, shout out. Ha? Oh, sige. Ayun rin, hindi kayo. Oh, sige, manantabi na kayo mo po. Pwede na siguro. Pwede na. Oh. Tara. Sige po. Thank you, thank you, thank you. Sige po, thank you, thank you. Bro,